Umakyat na yung unggoy. Welcome to my home! Yan po yung bahay namin dito sa bukid, guys. We take, mga 30 minutes from our house from the highway going there. And then, that's only at 30 minutes. And then, muna tayo dyan. Drinking water. Na tayo. At itutour ko po kayo. May chicken kami dyan. May dug, may pusa. Ayan. Alam niyo ba, guys, na ako ang nagpintal. Ako yung naglalagay ng color dyan sa sa bahay namin. Kaya, ang sipag ko talaga, guys, no? Kaya, let's go, guys. Sogi-togi namin, guys. Ito yung bahay namin. At, ito yung pusa. Ayan. At saka may chicken kami dito. Ayan ang mga chicken. Ayan. Say hi to the camera, mga chicken. Ayan. Ito yung mga chicken. Kukunin ko yung mga bunglay-bunglay. Papunta kami ngayon dyan sa ilalim kasi nandun yung namin, yung farm namin. At saka napakaganda dito ng view. Napakaganda ng view, guys. Ayan. Yan yung view dito. Magkikita dito yung Bohol, Sikihor. Napakaganda ng hangin dito. Ang simoy ng hangin napaka-fresh. Like my fresh. Hello, guys! Papunta na kami ngayon sa bahay namin, sa farm namin doon. At saka, tayo na. Let's go, guys! Let's go! What? Ayan, guys. Nagdala na ako ng bunglay. Tigib. Bakit ko to dinala? Hindi naman ako magkopras. At saka, meron ako... Oh, bring the sack. Kasi kukuha kami ng doon, mais para lubuin namin. Kasi magpagaling na kami. Kasi ubos na yung namin bigas. Kaya yun. Ito yung daan, guys. Papunta doon. Kasi Bisayang bisdak ako. Kaya magbisaya ako dito sa vlog ko po. Ayan, ito yung daan papunta sa ilalim. Nandun yung namin. Yung old house namin doon. At nandun din yung namin, guys, yung bahay namin. Nandun din yung namin, guys, yung farm namin dun. Nagtanim ako nung time ng pandemic, guys. Nagtanim ako ng long beans, munggos, kamuti, may ubi, may gabi, at saka yung balanghoy, guys, yung kasaba. Nagtanim ako. Kasi para kung anong mangyari sa panahon natin ngayon, may makakain tayo, 'di ba? Kaya mas okay talaga na magiging masipag tayo. At saka may mais din kami dun, guys. At marami pang ibang mga fruits. May avocado, may siniguilas, may coconut, at iba pa. May cacao. At saka marami pang saging, guys. Ayan, ayun. Ito yung tinatanim ko dito na kasaba, guys. At saka may mais, may mani. Yung mani, nag-harvest na kami. Tapos na. At saka ngayon, mag-harvest tayo ng kamuti, guys. Ito yung mais namin. Malapit na siyang harvestin. Baka sa susunod na month, mga February, mag-harvest na kami. At ito yung namin, kamuti na namin ngayon, mag-harvest kami ng kamuti ngayon, guys. Ayan. Kasi may sapa-sapa kami dito. Kaya marami kami mga dyan. Mga tinanim sa sapa-sapa namin. Ayan. Ayan, guys. Natutour ko na kayo sa farm namin dito, guys. Kaya, let's go, guys. Na tayo, mag-harvest na tayo ng kamuti. Ayan. Yan yung mga coconut namin. Yan, may kalabasa din kami. Yan tinatanong. May din kami, may mga saging. Tinatanim namin to pag nung panahon ng pandemic, kami dito. Ito yung bahay namin, guys, na old house. Wow! Ito yung mga kamuti namin. Ito yung mga saging. Ayan, ito yung kamuti. Dito ako
mag-harvest ng kamuti, guys. Ayan. Ayan, guys. Yan yung ano namin, mga coconut. Diyan nananggot yung bana ko. Ayan. Diyan siya kumukuha ng ano, coconut wine sa English. Ayan. Diyan siya nag-ano, para pang benta namin yung suka at saka tuba. Ayan, fresh tuba para din magagamit din namin sa ano namin, sa business namin for torta, guys, kasi nagluluto ako ng torta. Ayan, may bago din kami dito, bagong luto. Ayan, ito yung tinatawag na bago sa amin, guys. Masarap yan, ano, tunuan. Masarap lagyan ng ano, coconut milk. Bilubi. Ayan. Nandito na tayo ngayon sa kamuti, kung saan mag-harvest ng kamuti, guys. Ito yung ano, ipakita ko po sa inyo kung paano mag-harvest ng kamuti. At ito, guys, meron kasi siyang ano, root dito. Ayan, magkikita nating root. At saka, ayan na natin. Ah, wow! May kamuti na, guys! Nakita ko na ang kamuti, guys. Ganito lang siya, guys. Ayan, ito na yung ano, kamuti, guys. Ayan, ito yung kamuti. Ayan, may isa na tayong na-harvest. Ayan, hanap pa tayo. Ayan. Oh! Wala. Ayan, guys, merong isa. Cute. Ayan. Cute. Ayan, guys, dahil naka-black ako ngayon, guys, napakadaming mosquito nakadikit-dikit sa akin. Mama, nagano ni mga ko antan na. Kakabalo ay. Ay, wala. Ayan, guys. Kuan na nang dako ba mo? Guys, dahil nahirapan na yung ano ko, photograph hair. Ako na ngayon ang mag-ano ngayon, mag-video sa sarili ko, guys. Sayo muna tayo, guys. Ayan, sumayaw na ako ngayon, ha. Kasi nung panahon ng pandemic kasi, guys, nagtanim kami dito ng kamuti, at saka may gabi, may mga gulay-gulay. Kasi paborito ko kasing magtanim-tanim talaga, kasi nasa mindset ko talaga, guys, na yung pagtatanim talaga yung napaka-best na gagawin natin ngayong sa panahon ngayon, guys. Kaya ito yung ginagawa ko, at saka good thing, diba? Sa panahon ngayon, guys, may kami ngayon, may naani na kami ngayon. At libre na yung charan! Kamuti! Libre na yung snack namin, guys. Kaya, kayo dyan, pwede naman kayo magtanim-tanim. Kung may may space kayo na dyan, na lupa-lupa. Pwede ninyong tamna ng mga vegetables or kahit ano-anong mga makakain natin. Makakusod na. Ayan, guys, may nakita ko, guys. Ayan, guys. Oh. Ito yung malaki. Ito. Ayan, guys.
Putol na putol. Meron pa guys. May malaki pa guys. Yan. Ito yung malaki. Yan. Taran! Ano lang namin to guys. Ikukok lang namin to ikukok lang namin to tapos kainin. Iyan lang siya guys. Lutuin lang namin to for Tara, sumama ka Tara guys, pupunta na tayo ngayon sa sapa dahil maybe maraming John, kamuti guys, kaya puntahan natin yung husband natin, John. Kaya let's go guys, ito yung Buhay Probinsya guys. Ito yung Buhay Probinsya. Buhay Probinsya. Probinsya na, let's go! Ayun guys, nandito na tayo sa sapa. Ito yung na-harvest ng husband ko. Ayan, mga malalaki. Ayan, ito yung na-harvest niya na kamuti, potato. Ouch! Tingnan nyo yung ko guys. Ang dami ng no! Ayan, dito na naman tayo mag-harvest guys. May mga dito. Ang daming Tapos tayong mag-harvest ng kamuti. Tapusin muna natin kasi makulay-lim na. Ayan, look at my hands. It's so very dirty na. At saka, ito yung na-harvest namin ngayon, guys. Look at this. Ayan. Look at this, guys. Ayan siya, guys. Ayan siya. Ayan. Marami siya, guys. Ayan. Ito yung na-harvest namin ngayon. At saka, ikilo natin yun. Ikikilo natin ito. May iba kami dito. Asim. Alam niyo ba ang iba guys, pang energy to. Bibigay ito ng energy sa katawan. Kapag kumain ka nito, magiging malakas yung katawan mo. At papangit ang mukha mo sa kaasim-asim. Sisigaw ang eyes mo. Ayoko mo. Kadali karundiri na nandak. Ang sarap ang alam. Ngayon kamay ko guys. Dagal ako sa pag-aawit ng kamuti. Kasi umulang kagabi. Kaya mapupit yung namin. Yung pa. Guys? Kain pa ako. Ayun mo. Ay, ito siya guys. Ayan siya. Kaya ko. Maakyat na siya. Ayan, may unggoy. Kakain ako without without hindi ko sisirain yung ko mukha. With pakit. Ayan siya guys. Ayan siya. Kalma lang. Sarap. Sarap. Wala ka ba na sinula mga nangamlin yan? Ma, tabangir ako. Sarap. Nahulog gani ko dari na. Sarap. Ma. Ayan yung anak ko guys. Ma. Ako na isa ka na. No. Ayan, pangatlo na to guys. I love you. Mainig ka naman. Gisugog di ako ni Papa. Ma. Alam niyo ba guys?
Nung panahon ng lockdown. Ma! Ito yung inuulam namin. La! Sinausaw namin suka. Ala. Dito na ba? Wala pagganay ko. Yung unggoy sa iba, guys. Ma! Unggoy. Ayan. Wala na magkukuha ah! Asim! Wow! Napaka! Dahil nakalimutan namin magdala ng mga plastic, guys. Kaya dito ko na lang ilagay. Ayan. Ayan. Depende lang yan sa madiskarte, guys, eh. Kaya dito ko siya ilalagay. Nung ano pa ako, nung tour guide ako, kung nakalimutan ko yung ano, magdala ng mga pitaka or anything else. Dito ko siya ilalagay. Dito sa bra. Bracket. Dito ko yung ilalagay yung pera. Pag nakalimutan ko magdala ng ano, pitaka. Nakalimutan muna yan. Kasi mahirap kasi pag ano eh. Hindi kasi ako magsanay magdala-dala ng mga bag. Mga shoulder bag. Kaya dito ko naman lalagay sa ano ko, sa bratatat ko. Yung pera. Napaaw! Pag... Ayan. Dito ko siya lalagay. Lagay. Ayan, guys. Umakyat na yung unggoy. Tutusok mong bilatin. Bubuga na lang diri oh. Sarap mo, ha? Ayan, guys. Napakalaki. Itsa. Itsa be. Usa. Ito pa ito. Sa tumay. Bababa ng... Nahirapan na yata ako Hindi ko na yata alam kung paano ako mag-ano ito, ha? Bababa. Okay. Ouch! Oh my goodness! Oh, buti na. Ayan, guys. Pumunta tayo doon. Kunin natin yung ano. Be, ako anong unog mo, be? Be! Be, babili ako. Ano ko? Wait, dog. Spaghetti yung pa. Darot mo ko sa idara pa. Nalibang ko. Ito? Nalibang ko, Tara. Kanas itong ikalibangan. Arte. Ayun, guys. Tapos na siya. Kain na tayo. Alain na, tuloy mo ah. Ako na 100 ra ka ba? Oh no! Hello guys, dahil tapos na po tayo, uuwi na tayo sa bahay namin. Let's go, let's go. Ayan yung ano ko, yung kamay ko, napaka-dumi-dumi na. Ayan guys, uuwi na tayo dahil tapos na tayo mag-vlog. Thank you so much for nag-view sa mga ano ko, sa video ko. Ayan guys, uwi na po tayo. Thank you so much. And then, don't forget to subscribe and then hit the bell, hit the notification bell so that you're updated to the next video.